Yun. So, live po tayo dito sa Benelli Motors Urdaneta. So, sa mga idols natin, ayan, nanginginig pa yung kamay ko. So, bibigyan ko po kayo ng updated na presyo ngayong month of August 2023. So, yan po. I-check nyo lang at mag-comment lang kayo kung tama po yung ating video. Yung format natin. So, yan. Mag-comment lang po kayo kung okay po yung ating video ngayon. At nandito po tayo ngayon sa Benelli Motors Urdaneta along Pangasinan. So, sa mga idols natin dyan, yung mga nanonood, huwag niyong kalimutang i-like yung ating video at i-share sa inyong mga tropa. At huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. So, shoutout po sa mga idols natin na nandito ngayon at nanonood sa atin. Meron na tayong 20 viewers. Yan po, napakadami na kagad nila. So dito, papakita ko sa inyo lahat po ng model ng mga Benelli motorcycle or motors na available dito po sa Urdaneta, Pangasinan na branch po nila. So makikita nyo po, napakalaki po ng kanilang store dito. At ayan, meron tayong mga small bikes at meron din tayong mga big bikes. So sa big bike segment, hindi sila kumpleto pero at least yung mga mabenta, yung mga pinakasikat nilang model na andito po ngayon. Gaya po ng kanilang adventure bike, andyan po yung ating 502X at 502 na standard version. And here, meron din tayong mga scooter, underbone, and yung kanilang sports bike, gaya po ng kanilang 180S at yung kanyang TNT 135. So mga idols, ito pong ating location ay yung address natin mismo along MacArthur Highway. So kung taga Pangasinan po kayo, within the highway po tayo, MacArthur, at makikita nyo po kagad itong kanilang Benelli store dito. So malaki po itong kanilang store dito mga idols. Hello idol, yun po, shoutout po kay Dread TV. So shoutout po sa inyo. And again, ask ko po sa inyo, tama po ba yung ating video? Hindi po ba ito nakatagilid? Mag-leave po kayo ng comment para malaman ko po at maayos po natin yung ating video ngayon. So yan, yan mga idols, medyo maliwanag dito. So yan, papakita ko sa inyo yung ating pinaka-live update. So salamat po kay Ma'am Jessa, nandito po sa sales officer po para dito sa ating Urdaneta, Pangasinan branch ng ating Benelli. No? So isa-isahin po natin, unahin na po natin siguro yung kanilang pinaka-big bikes, yung mga model ng big bike nila dito na naka-display. At yun po, ang ating ipipicture sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng presyo niyan, SRP. At kung gusto nyo malaman yung kanyang installment at down payment, again, check nyo po sa ating video description. Nandyan po yung contact details ng ating sales officer para sa Benelli. At i-check nyo po sa kanya kung magkano po yung installment, down payment, yung kanyang cash out, at yung kanyang monthly payment, mga idol. Check nyo po sa ating video description. Nandyan po yung ating contact person at yung kanyang contact number, cellphone number niya. Pwede niyo po siyang tawagan at i-text or i-message. At syempre, tingnan na po natin lahat ng mga model po na available dito ngayon sa Benelli Motors Urdaneta. Kaya samahan niyo ako mga idols. Huwag po kayong aalis dahil lahat po na nakadisplay dito, isa-isahin po natin yan. Alright, let's go. So dito po sa ating pinakaunang model, meron tayo ditong yung kanilang classic bike. Leoncino. Yan po. So ito mayroong dalawang model na available. Meron tayong trail bike at saka classic bike. So dito sa ating Leoncino nandito, makikita nyo ito po yung ating trail bike. Kasi bakit ito nasabi natin trail? Dahil na rin po sa kanyang gulong. Yan po ay naka-rim and spokes at syempre naka-ano na rin siya, naka-trail na type ng kanyang tires. Makita nyo yung kanyang dual purpose type na gulong sa likuran at sa harapan. Siyempre yung kanyang pinakamagandang one piece na seat, kita nyo, makapal po yung foam na yan. So itong ating model na to, yan po ang ating Benelli Leoncino. So pakita natin yung kanyang badge. Ayan, Leoncino po ito. So makita nyo, naka-LED po lahat ng ilaw nito, harap at likod. At siyempre naka-digital din yung kanyang instrument panel. Pakita natin yung kanyang instrument. Ayan mga idols. So dito meron tayong susian, ayan.
Yan po yung pinakasusi natin dito. No? Ayan. So mga idols, ang presyo po ng ating Leoncino 500 trail version, yan po ay 412,800. So 412,800 ang price po nito. So yan po yung ating magiging SRP, yung ating babayaran. So kung magkakash po kayo, meron pang additional yan na LTO registration for 3 years. Yan po mga idols. So again, shoutout po sa mga viewers po natin ngayon. 14 viewers na po tayo ngayon. At paki-like po yung ating video para ma-recommend pa tayo ni YouTube at magkaroon pa tayo ng mas maraming viewers. So again, iluulitin ko po, ang presyo po ng ating Leoncino Classic Trail na to ay 412,800 pesos. 412,000. Punta naman tayo dito sa kanilang inline for 600cc na bike. Yan po ang ating TNT 600i. So ito po ay expressway legal at naka-inline 4 na po ito. Ibig sabihin maganda po yung ating exhaust sound dyan. Ayan mga idols, kita nyo yung kanyang pinaka-mismong engine. 600cc inline 4 po ito. At naka-dual disc po yung pinaka-front brake nyan. At naka 4 piston caliper din. So meron din tayong equipped na ABS para dito. Kita nyo yung kanyang pinaka-front suspension. Inverted suspension yan. Upside down ng mga idols. Kaya maganda po ang magiging handling natin dito. No? Of course, yung ating upuan is a 2-piece sit and split type. Dalawa siya. At meron din tayong grab bar dito sa likuran. Siyempre yung ating exhaust, nakita nyo, upswept siya nasa ibabaw, under the taillight. So makita natin, napaka-forma po nitong ating Benelli 600i na to. TNT 600i. Yan po yung mismong model name niya. At ang ating tangke, napaka-sporty ng datingan. So sports naked bike to with fully digital panel din. Yun po yung kanyang susi. Ayan. Kita natin yung susi niya. At yung kanyang susian. Ayan. So mga idols, napakasimple din ang kanyang handlebar. Yung mga up, high and low beam, pass switch, signal indicator at busina. Ayan, meron tayong hazard dito. Meron tayong ignition key and kill switch para sa ating makina. Yan po ang ating Benelli 600i TNT. Again, ang presyo po nito, 465,000 pesos. Yan po ay expressway legal, 600cc, inline for 16 valves. Kaya napakalakas ng ating performance dito sa ating sports naked big bike na to from Benelli. Again, let's go to the other next model. Gusto naman po ninyo ng classic bike. Ayan, meron tayo dito, Benelli Imperiale. 400cc po ito. So, expressway legal din tong ating classic bike na to. Makikita nyo, naka-all black siya, no? At yung kanyang makina, blackout din yung kanyang engine. Siyempre, ito po ay expressway legal, 400cc. Naka-single disc brake po sa harapan. Ayan. At naka-rim spokes na rin tayo. Siyempre, yung kanyang classic na ilaw, makita nyo? Round headlight, round na signal light, at siyempre yung kanyang tail light at pinaka-signal light din. So, 2-piece po yung ating seat, dalawa, and napakalambot din ng kanyang kapal ng kanyang foam. So, siyempre yung ating tangke, napaka-ganda rin ang design. Kita naman po ninyo, napaka-masculine. At yung ating instrument panel, grabe. Classic analog yung kanyang style. At siyempre round din. Detalyado rin yung kanyang information dito. RPM, yung ating speedometer, yung susi natin ito. At yung handlebar. Yun din, napakasimple lang din. High and low, pass switch, signal indicator, busina, yung ating hazard light, at yung ating kill switch off. So ito pong Benelli Imperiale ay may presyo naman po na 238,000. Grabe mga idols, 238k meron na kayong classic bike. Expressway legal pa. Ano pang iniintay ninyo? Check out nyo po rito sa ating Benelli Motors Urdaneta. Dito po sila located. And sa mga idols natin na nanonood ngayon, 21 na po ang ating nanonood ngayon. Shoutout po sa inyo at huwag niyong kalimutang i-like yung ating video at siyempre subscribe kayo sa ating channel. Mga idols,
Tignan nyo po yung ating video description para sa mga information at details na gusto nyong malaman. Ano? Tumawag lang po kayo sa contact niya na nandyan po. And again, ulitin ko po, ang Imperiale natin ay may presyo na 238,000 pesos. Yan po, ang ating classic bike from Benelli. Next model natin. So kung gusto naman po niya ng expressway legal na adventure bike, ito TRK, yung kanilang adventure bike dito. Color white ito. At tingnan natin yung kanyang makina. No? So ito po ay 500cc, 471cc displacement to be exact. Parallel twin cylinder po yan. 6-speed transmission. At ito makikita nyo, yung kanyang wheels ay naka-mags. That means ito po ang ating TRK 502 mags, yung naka-standard lang. So dito po, meron tayong dual disc din at siyempre 4-piston caliper. Equipped din tayo ng ABS. Ayan. So meron din tayong anti-lock braking system. At yung ating suspension, yan po ay inverted na rin. So kagandahan dito, pag inverted forks po, mas maganda at ang ating stability at handling natin para sa ating suspension. Ano? Ayan mga idols, kita nyo yung kanyang pinaka-front beak. So itong design na to parang makikita mo sa Ducati at BMW. Kaya talagang maporma. No? Yung kanyang ilaw, ang ganda rin. Yan po. So LED yung kanyang signal lights. And dito, I think LED rin or halogen bulb. Tingnan natin. At siyempre yung ating windshield, yan. Pwede natin i-adjust siguro to. I think hindi na siya adjustable. And meron na rin tayong handguards. Yan. 502X standard or mags version. Ang kanyang presyo naman po ay 379,000 pesos. So 379K, meron na kayong ganito kagwapo na adventure bike. Ang down payment naman po niyan, minimum 130,320. At ang ating 3 years payment po, 13,785. So yan mga idols, meron na kayong ganito kagwapong adventure bike. 13K every month in 3 years yung babayaran natin. Yan po ang ating TRK 502 mags or ating standard version. Next naman po itong ating X model, 502X mga idol. Bakit po siya 502X? So mapapansin niyo po sa ating 502 na mags, yung kanyang pinaka-exhaust underbelly, nasa ibaba. Dito po, pang-adventure na. So nasa taas na, upswept na siya. Yan, kitang-kita po ninyo. So nakataas na po yung ating mags, yung ating exhaust dito mga idol. And syempre, ang pinaka-isa pang nakita nating maganda rito, yung kanyang rims and spokes. Hindi po kagaya nun, naka-mags siya. Ito po, naka-rim and spokes na, mas lightweight to. At syempre, yung ating upside down din na front suspension, talagang quality. Meron din tayong ABS para dito. Mapapansin nyo rin, itong ating disc na ginamit dito ay pedal style. So, mas maganda yung kanyang braking system para dito. Again, 4-piston to dahil dual disc po yung ating brake para sa harapan. Yan, makita nyo. So, dito pa lamang sa ating 502X ay napakaganda na. Same engine po tayo, 471cc, parallel twin, liquid cool, fuel injection, at naka 6-speed transmission. Meron na rin tayong built-in standard na crash guard. Pwede natin paglagyan ng ating mga auxiliary lights. Kita nyo yung pinaka parang logo niya, 502X. Yan po. And meron na rin tayong top box frame dito. So pwede na nating lagyan. Ready na para sa ating top box. Or panniers. Pwede rin tayo maglagay dito. May mga nakalagay na rin ng mga bolts dito. Yan ang ating pinaka napakalaking muffler. Yan po. So dito sa likuran natin, single disc din, pedal style. At 2-piston caliper. Siyempre, naka-rim and spoke to. Tingnan po natin yung kanyang shock. Ayan, gas charge to. Meron tayo ditong baso. Ayan. So, ito ay preload adjustable din. Pwede nating i-adjust. Kung may angkas tayo, meron tayong mabigat na dala. Pwede nating medyo patigasin o palambutin yan. Depende po sa inyong gusto. So, yung ating upuan, napakaganda.
at malambot din, ano, makapal. Siyempre yung ating tangke, napakalaki. Tingnan naman natin yung kanyang instrument panel. So dito makikita natin yung kanyang combination ng digital saka analog, no. So makikita mo yung RPM dito at yung ating speedometer. Siyempre yung fuel gauge meron din dyan. At yung ating susi, ayan. Yan po yung ating susi. So mapapansin nyo po yung mga susi natin para sa Benelli, almost the same po sila ng design. Pati yung style, ano. Yan. So meron din tong lock para sa ating security ng ating bike. At dito sa ating mga handlebar, meron tayong pass switch, high and low beam, signal indicator, at yung ating busina. Ayan mga idols. And dito, meron tayong hazard switch, key ignition natin, at yung ating kill switch para sa ating makina. Yung ating mismong mirror, ang ganda rin, malaki. Kitang-kita yung ating likuran, yung ating windshield, malaki din, mataas. So yung hangin, hindi natin masasalo lahat. Ayan yung ating magandang style ng ating ilaw at yung ating beak. Nagustuhan ko talaga yung style ng beak na to, no? Ang ganda ng pagkaka-design niya. Panalo, no? So yan po yung ating 502X. Ang presyo po nito ay 399,000 pesos. Available po itong color na to, color yellow. At meron pa itong ibang color. I think may black pa ito sa white. So depende po sa color na gusto nyo kursunada ninyo. And check out nyo po sa ating video description. Nandiyan po yung contact details ng ating sales officer para dito sa Benelli Motors Urdaneta. Yan po. So mga idols, yan po ang ating dalawang adventure bike from Benelli. So isang naka-mags at isang naka-rim and spokes. At syempre, adventure style to. Ito naman ay pang city, pang on-road. Depende na po sa preference niyo. Again, balikan natin yung mga big bikes na iba pa nakita natin. Imperiale 400, Expressway Legal, classic bike, sports bike, inline 4, 16 valves, at Leoncino 500. Another classic bike, parang cruiser type, no? Yan po ang ating mga bikes dito. And check naman po natin yung mga small bikes nila ditong model, Yan mga idols, tignan po natin yung mga small bikes. Yan. So dito marami silang naka-display din ng mga small bikes. Kung gusto niyo po ng mga pang-service ninyo, papunta kayo sa inyong mga destination, trabaho, or sa business ninyo. Gusto niyo ng maporma, meron tayong 200cc na cruiser bike dito, classic bike, yung Benelli Motobi. Yan po. Or gusto naman po ninyo na medyo matipid at classic ang datingan, ito naman po, Benelli Panarea 125 scooter. Yan. So again, unahin na po natin tong Benelli Panarea. So yan pong Panarea natin is a scooter, classic yung type niya, plus 125cc po ito. So tingnan natin yung kanyang headlight. Napakaganda rin ang design. Ayan. LED po ang ating ilaw na to. And napakasimple din ng kanyang mga pindutan dito. Ayan. So yung kanyang panel, combination ng digital sa analog. Ayan. Yung kanyang upuan, makapal din, Yan po yung kanyang compartment. Meron din tayo may lalagay na mga gamit natin dito, Ayan yung gasolina natin. Malagay natin yung gas. So dito po sa ating Benelli Panarea, marami po tayong color choices dito. Ito color blue to, Parang pastel blue or light blue. So meron tayong middle flat footboard. Nandyan din yung battery natin. At yung ating CVT transmission, yung ating 125cc nandyan. Meron din tayong kickstart. So dalawa yung choice natin. Meron tayong electric start at saka kickstart para dito. Ayan, yung ating napakagandang classic taillight, Panalo din. At nandito po yung ating mga signal light sa gilid. So yan po yung ating Panarea 125 na emblem, Tingnan nyo yung kanyang mismong classic na exhaust muffler. Panalo din. Ayan. So, ang presyo po ng ating Panarea 125, 95,000 pesos. So, mga idols natin, 95,000 po ang kanyang SRP. Kung gusto nyo malaman ang kanyang down payment, 14,300 pesos. At ang kanyang 3 years payment or monthly payment, 4,177.
So ito po ay Euro 3 compliant na rin. So yan po yung ating Panarea 125. And next model natin mga idols, classic din tayo ulit. Ito namang Benelli Motobi. Yan. So sa ating Motobi, or Motobi Evo 200, fuel injection na rin po ito. At yan po ay may presyo na 125,000 pesos. Again, ito po ay 200cc. Yan, ito nyo. At syempre, naka-telescopic forks, dual shock sa likuran na mayroong tangke na rin. Parang maganda po yung quality ng kanyang shocks. At naka-mags din po tayo para sa ating wheels. Ayan. Disc brake yung unahan. Naka-disc brake tayo sa unahan natin. 2-piston caliper. At naka-disc brake din po tayo sa likuran. Same na 2-piston caliper. Sabi ko nga sa inyo, naka-subtank pa yung ating suspension. Dual subtank po yan. At yung ating classic na tangke. Meron pa tayong silver na fuel cup. Ganda. Siyempre yung ating instrument panel, round din yung style niya at talagang classic na classic din yung datingan nito. Again, ang presyo po nito, 125,000 pesos ang ating Benelli Motobi. Meron pa tayong isang kulay dito. Ayan, Benelli Motobi silver color. Ang nauna natin kanina yung green color. So, meron tayong mga choices dito kung ano po yung gusto natin yung color para sa ating Benelli Motobi. And again, meron tayong mga chat. Tingnan natin yung mga live chat natin. So, si Idol Dread TV. Kamusta ka dyan, Idol? Shoutout. Yung mga nanonood natin dyan, mga 15 viewers natin, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo dyan lagi sa inyong lugar. At siyempre, yun, hello mga kabayan, si Pilipinas, aking mahal. Watching from Cabuyao City. Cabuyao City ba yun? Hello, hello. Kawayan City, Isabela. Wow, ang grabe. Ang layo po ng kanyang pinanggalingan. Kawayan City, Isabela. Shoutout sa iyo mga idols. At kay Dread TV, shoutout din sa iyo. Ayan po yung ating Benelli sports bike. Ayan, 180S mga idol. Ang forma niya, ito po, naka 3 spark plug siya. So, triple spark plug siya. Mas mabilis po yung ating dito. Performance natin dito sa motor na to. At naka-inverted forks na rin. Yun po yung kagandahan dito. 180cc, naka-inverted forks. Kita nyo yung kanyang headlight. Wow. Diba? May daytime running light yan. At naka-LED yung mga ilaw plus yung kanyang signal light. LED na rin. So, maporma tong ating 180S na to. Benelli 180S, naka-triple spark plug. At siyempre, 180cc na makina, liquid cooling, fuel injection na rin. Meron din tayong very sporty na upuan. Ayan, ganda Yan po yung ating mga split type na seat. Plus yung ating napaka-maskulado rin na tangke. So kagandaan dito, na tayo, naka-hinge na yung kanyang fuel cup dito. Ayan, isisiyan natin. Ito rin yung ating digital panel. Yan po. Yun, shoutout po kay Idol. Lagi tayong pinapanood nung nasa US pa siya. Shoutout sa iyo, Idol. Salamat po sa inyong suporta. Again, pwede kayong magpadala sa akin ng mga regalo dyan kung may mga pipindutin kayo dyan. So yan po, yung mga suporta niyo sa atin. Again, salamat po sa mga viewers natin ngayon. 20 viewers. At meron din tayo dito, TRK 251. Pero bigay ko muna sa inyong presyo nitong ating 180S. So itong ating 180S, ang presyo po nito 137,800. So yan mga ito, sa SRP nito 137,800 at ang down payment po nito 26,000. 3 years to pay 5,790. Yan po ang presyo ng ating 180S sports naked bike from Benelli, small bike category to. And meron din tayong adventure bike. Ito naman po 250cc. Yun, shoutout po kay Bert Eusebio. Shoutout Idol. Ayun po, nagpapa-shoutout po sa atin lahat yung mga idols natin. Huwag niyo pong kalimutang i-like yung ating video at i-share sa inyong mga tropa. Naka-live po tayo.
Ito naman po ang ating TRK 251 adventure bike. Ito mas mababang category, ano? Dahil meron tayo doon na 500cc. So itong ating TRK 251, 228,000 po ang kanyang presyo. 228,000, meron ka ng napaka-pormang 250cc na adventure bike. Kita niyo yung kanyang exhaust muffler, ano? Naka-stainless pa siya, ang ganda rin. Naka-mags po ito. At meron tayong ABS. Meron tayong ABS dito mga idols. Pakita ko sa inyo sa likuran. Ito po yung kanyang ABS na wire. Ayan. So dual channel ABS po. Meron tong dual channel ABS. At naka-monoshock na rin sa likuran. Ayan. Naka-monoshock. Link type yan sa swing arm. Sa unahan naman siyempre, ito kagandahan nito. Naka-inverted forks ka rin. Inverted forks, upside down. At naka-single disc din tayo with ABS. So dual channel ABS po itong ating TRK 251 na to. Meron din tayong napaka-porma na windscreen, ano, ang astig. At yung kanyang headlight, almost same design ng kanyang big brother na 502X. Siyempre yung kanyang iconic na Bic. Yan, ang gwapo, no. Tingnan natin yung kanyang tangke, napaka-masculine din, ang laki, no. At naka-hinge din yung ating fuel cap, ano. Yan po. Siyempre yung ating susiyan, same pa rin yung model natin this time pagdating po sa susiyan natin. At naka-digital po tayo sa ating instrument panel. Mga button natin, napakasimple lang. Pass switch, high and low beam, indicator, kill switch, at yung ating hazard. So again, ito pong ating TRK 251. Ang presyo niyan is 228,000 pesos. Meron na kayong Adventure 250cc na merong dual channel anti-lock braking system. Solid din po ang kanyang safety features mga idol. Ayan. At kung gusto niyo po ng sports bike na talagang super cute, pag sinabing super cute, kasi kung titingnan niyo siya, maliit siyang tingnan, ano. Ayan. Pero pag tinignan niyo yung kanyang design at style, ang forma din, yan po ang Benelli TNT 135. So meron tayong color black dito. So makikita nyo, naka-disc brake din yan. Ayan, yung front brake niya, 2 piston. At naka-disc brake yung likod, 1 piston. At yung ating mga gulong mga idols, radial na tires, makikita nyo. Siyempre yung ating pinakamakina, 135cc. Underbelly din yung kanyang underbelly. Yung kanyang exhaust pala nakita nyo dito. Yan, napaka-forma ng exhaust niya. Ang cute, di ba? Panalo. Yung kanyang pinaka-ilaw sa likuran, ito yung kanyang signal light at yung kanyang tail light. Ayan. So meron tayong signal light dito, meron tayong tail light dito. Yan po yung ating Benelli TRK TNT 135. So meron tayong tire hugger. Ayan. So yung talsik ng mga dumi, hindi masyado yan, saka dito, no? At syempre, monoshock po yung ating rear suspension. Ayan, naka-monoshock po yung rear suspension nito. So doon pa lamang mga idols, makikita nyo kung gaano po katindi to, no? 135cc lang to, Plus ito pang isang the best dito. Naka-inverted forks din. So makikita mo kung gaano kaganda yung handling nito. Siyempre yung kanyang ilaw sa harapan, LED yan mga idols. Ayan, ang astig, di ba? May mga malalaking ilaw dito. Bilog dyan, no? So yan po ang ating Benelli TNT 135. Ngayon po, ang presyo po nito ngayon ay 93,800 pesos. 93,800, meron ka ng Benelli TNT 135. Meron pa tayo isang kulay dito, color red. Ayan mga idols, ang gwapo din, ano. So mas prepare niya po red color or black color. Depende po sa inyo. So again, ang presyo po niyan ay 93,800 pesos para sa ating Benelli TNT 135. Yan, napaka-forma, no? Dual disc, upside down suspension, monoshock, at digital yung kanyang panel, plus naka-LED lights. Solid, ano? Yung mga mini bikes na yan, ganyan yung ano natin. Yun, shoutout po kay Idols. Talaga naman po. Napaka-active na Idols. Shoutout po sa iyo.
So meron pa tayong ano dito, classic bike, Leoncino, 250cc naman to. So meron tayo doon before, ayun, 500cc. Ito naman 250cc. So itong ating Leoncino 250cc, ang presyo naman po nito ay 210,800. So almost 211 ano. Meron na kayong maporma na 250cc rito. So nandiyan pa rin yung ating badge ng Leoncino no. Ayan, Leoncino badge. At siyempre yung Benelli badge, ang ganda. Made in or design in Italy, sabi nga nila. So dito makita mo yung pinaka, ayan o, yung Leon. Kita mo yung kanyang headlight. That is a Leoncino iconic headlight, ano, LED, daytime running light, signal light, LED rin. Formado, no? And siyempre yung ating digital na ating instrument panel. Panalo rin. Upside down forks. So mapapansin nyo, mostly ang mga bikes nila rito naka-inverted forks na. At meron tayong single disc sa harapan, naka-mags din tayo with 2-piston caliper. Yan po yung kanyang braking system para dito sa ating Benelli Leoncino 250. Yan, 250cc to. Siyempre liquid cooling, fuel injection, 6-speed transmission. At meron na rin tayong monoshock sa likuran. Ito na yung kanyang upuan, ano. Kapal din ang kanyang upuan. LED yung kanyang tail light at saka yung signal light. Yan mga idols. Ang laki din po ng gulong niya sa harapan. At siyempre yung kanyang maporma na exhaust, ano, with stainless pa to. Ayan, naka-imbus pa yung Leoncino dito. So yan po ang ating Leoncino 250. Again, ang presyo po nito ay 210,800 pesos. Meron na kayong napaka-pormang Benelli Leoncino dito. Kursunado nyo yan. Check out nyo po ang ating video description. Nandyan po yung contact number ng ating salesperson dito sa Benelli Motors Urdaneta. Hello po from Calamba. Yun. Shoutout sa iyo, Idol. Si Idol June from Calamba, Laguna. So sa taga Laguna pa siya, no? Ayan, punta tayo dito sa ating other bikes. So meron pa tayong tatlong model dito na naka-display. Unahin na natin tong 302S. So ito po ay 300cc, naka twin cylinder na, no? So yung kagandahan dito, 2-cylinder na yung kanyang makina. 300cc po yan. So itong ating 302S is ang presyo po niyan 232,800. 232,800. Again, ang presyo po nitong ating 302S. Naka-horizontal backlink yung kanyang suspension sa likuran. That's iconic way of suspension para sa ating mga Benelli Benelli motorcycle. Dual disc na po ang kanyang front brake with Benelli caliper and naka-pedal style, ano. At ito kagandahan dito, naka-inverted na rin. Upside down forks po ang kanyang front suspension. Underbelly yung kanyang exhaust. Siyempre naka-disc brake din yung kanyang likuran. So dito po, equip po ito ng ABS, mga idol. Mapapansin nyo po yung kanyang ABS wire na nandyan sa gilid. Meron na tayong ABS. I think yes, meron na tayong ABS dito. At of course, naka-mags po tayo dito sa ating gulong. Siyempre yung ating napaka-maskuladong tangke. Yan. Sports Naked Bike 302S. Again, yung ating digital instrument panel at yung ating susian nandito. Well, para sa ating mga handlebars, same pa rin yan. Yan yung ating high and low beam, signal indicator, busina, starting switch engine, hazard, at kill switch. So, napakasimple lang ang ating mga switches and button para dito sa ating 302S. Ang presyo po nito, again, ay 232,800. Meron na kayong Benelli 302S. Napaka-porma, no? Punta naman tayo dito sa kanilang underbone. Ito po ang RFS 150i. So itong ating RFS 150i, meron tayong presyo nito 95,800 pesos. Kung gusto nyo po ng underbone, ang presyo nito 95,800 pesos. 150cc po ito. At syempre, yan po ay meron ding disc brake ang harapan at saka yung kanyang likuran. So naka-disc brake na po yan.
Tingnan natin yung kanyang signal light, LED, pati yung kanyang tail light, LED na rin. Combination po ng analog saka digital yung kanyang instrument. So makikita mo yung kanyang RPM dito, speedometer. So yung susian natin may shutter lock para secure po yung ating motor. So yan, ito po yung ating RFS name model. Yung ating headlight naka halogen bulb. Yan. So yan, naka-inverted din po ang kanyang front suspension. Nakita nyo? So kagandahan dito, maganda po yung suspension natin, inverted na yan. Disc brake yung harapan, 2-piston caliper. At syempre 150cc yung ating engine. So makita nyo yung badge lagi dito ng ating Benelli. Ano? Ayan, oh. Naka-badge siya ng Benelli. So yan po, original from Benelli Motorcycle. Again, itong ating RFS 150i, ang presyo po niyan ay 95,800 pesos. Yan po. So mga idols natin ha. Kompleto na tayo sa ating mga models. Meron din sila ditong scooter, itong 125 BZ125i. Yan naman po. So mapapansin nyo yung design nito, almost the same po ng ating new motor ng ano mong model dyan? Yung sa India. Yan. So makita nyo yung kanyang itsura, ng ganda rin. BZ125i. Ang presyo naman po nito 72,800. 125cc. Again, ito po ay naka-disc brake yung harapan. At siyempre yung ating makina, 125cc to. CVT transmission, Euro 3 compliant. Kagandahan dito yung kanyang rear suspension, naka-sub-tank na. No? So meron tayong drum brake sa likuran, pero disc brake po sa harapan. Yan po yung ating BZ125 at meron din tayo ditong compartment. Ayan. At yung ating gasolina. Yan po. Okay din po yung kanyang, panalo rin yung kanyang upuan dito. Plus yung may mga compartment din sa harapan. May shutter lock din tayo sa susian. Ayan, nakita nyo. At digital yung ating pinaka-instrument panel. Yan po yung ating scooter BZ125i. Presyo nito was 72,800 pesos. Yan po mga ito yung mga models na naka-display dito. Benelli Motors, Urdaneta. Meron din silang mga apparels dito. Yan. Kita niyo yung mga jackets, OC Racing. Ayan, OC Racing. Kompleto sila rito. So pagbili nyo ng motor, bili na rin kayo ng mga jersey ninyo. Mga balaklava, gloves, meron din sila dito. At meron din sila dito mga Benelli shirts, yan. Benelli helmet, yung kanilang mga Benelli na mga panniers at backs, plus yung mga other brands ng helmet, ano. Yan mga idol. So dito po sa Urdaneta, may mga selection din ng mga helmets dyan. Evo helmets, may mabibili rin kayo dito. And syempre yung mga Gile, yan. Zebra helmets. So dito mga idols, hindi lang po motor ang mabibili ninyo. Apparels, motorcycle gears, yan, kompleto na rin dito. So, ano pang hinihintay nyo mga idols? Located to sa Marcos Highway, Urdaneta, Pangasinan. Yan. So, shoutout po sa mga idols natin na nanonood ngayon, 15 viewers po. And mayroon na tayong 18 likes. Sa mga hindi pa nakapag-like sa ating video, pakipindot po, pakihit po yung ating like button. And huwag niyong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel mga idols. Subscribe po kayo sa ating channel. Hit niyo po yung notification bell para lagi kayong updated. Marami pa po tayong mga gagawing video vlogs at live updates para sa inyo. Next po pupuntahan natin yung Vespa Pangasinan. Dito rin po yan sa Urdaneta. So tumutok lang kayo dito sa ating channel. Next live update natin, Vespa Urdaneta. Kung mahilig po kayo sa mga scooter na super classic, premium, prestige at maganda rin po yung mga forma. Vespa po, napakaganda. Pupuntahan po natin maya-maya po yan. So dito po tayo ngayon sa Benelli Urdaneta at mga idols, yan po yung ating live update sa inyo. So yan, ating Leoncino 500. Shoutout dyan idol, si JA Motovlog. Yan po, shoutout po kay idol, JA Motovlog. Alright, shoutout po.
Siyempre, like and follow yung ating FB page. Meron tayong FB page mga idol, Boyet Salabaria. And ito po ang ating pinakamabentang big bike from Benelli 502 and 502X. So, Benelli Ordaneta po tayo mga idol sa. Kung may mga gusto ko yung itanong na details para sa installment, check out nyo lang po yung ating video description. Yan sa mga idols natin. Nandiyan po yung contact person natin at yung ating contact number para pwede nyo pong tawagan. Cellphone number, i-text nyo po siya at tawagan para malaman nyo yung mga ibang details kung gusto nyo pong bumili ng mga Benelli motorcycle. So yan mga idols. Thank you po sa inyong lahat at siyempre shoutout po sa inyo. Huwag niyong kalimutang subscribe ng ating channel. Sana nagustuhan niyo yung ating video. Share niyo po yan sa mga tropa ninyo para kung gusto niyo lang bumili ng Benelli motorcycle, makakatulong to sa inyo mga idols. And tutok lang po kayo sa ating channel dahil next video natin, magla-live po tayo sa Vespa. Abangan niyo po yan. Maya-maya lang po yan. Pupunta po tayo doon. Napakalapit na ng kanilang store din dito sa mismong Benelli Ordaneta. So mga idols, salamat po. Kita-kits po tayo ulit mamaya. Thank you mga idols. Thank you.